Nilagnat po siya nung November 1 ng hapon 3 o'clock. Nang 40 po siya nun. Nanginginig pa rin si Aling Juliet Bognot habang kinukwento ang dinanas ng kanyang anak na tinamaan ng dengue. Halos hindi raw nila alam ang gagawin dahil hindi bumababa ang lagnat ng bata hanggang sa ipatingin na nila ito sa doktor. Hindi rin umano ito ang unang kaso ng dengue sa Bulaon Resettlement sa siyudad San Fernando, Pampanga sa nakalipas na mga linggo. Bago to na dengue, mayroon na katabing bahay namin. Ang apo naman ni Lola Marciana kumpirmadong tinamaan din ng dengue. Di namin nakalain na dengue yon dahil hindi man lumalabas ng bahay. Bihira lang lumabas. Bihira lang lumabas dito sa terrace. Ang anak naman ni Analisa Sazon noong Sabado pa nilalagnat. Sumasakit po yung ulo, tapos sumasakit po yung tiyan niya. Kinuhanan na umano ito ng dugo at kasalukuyang minomonitor ng doktor. Sa nakalipas na buwan, nasa 10 na ang naitatalang dengue cases sa lugar. Karamihan sa mga ito ay pawang mga batang edad 1 hanggang 12. Nitong Miyerkules ng umaga, nagsagawa na ng fogging sa buong barangay. Ito nga, dahil kailangan na, ginawa na natin yung trabaho natin para mapaging na yung nagkaroon ng dengue positive dun sa block 18 yan, 18 to 20 po, 20. Pero ang ginawa nating pagpapaging, lahat ng block doon na hanggang 50 yata, 50, pinaging na natin. Magsasagawa na rin ang Oplan linis sa buong barangay 2 beses kada linggo. Pangunahin nilang puntirya ang mga lugar na pwedeng pangitlugan ng mga lamok na may dalang dengue virus. Muli naman nagpaalala ang Department of Health para sa 4S kontra dengue. Una ay ang search and destroy o pagtukoy sa pinamumugaran ng lamok, self-protection o pagsusuot ng may mga manggas na damit at paggamit ng insect repellent. Seek early consultation o sumangguni agad sa pinakamalapit na pagamutan upang hindi lumala ang sakit. At support fogging o spraying only in hotspot areas. Ito'y kailangan gawin sa loob ng 2 linggo upang maiwasan ang outbreak. Rainiel Pawid, CLTV News.